Ang relay ang sunod natin ikakabit. Ito ang 4 na wire ang ikakabit natin sa relay. Positive wire ng solar charger port. Positive wire ng Type-C charger port. Positive wire ng input charging module. At negative ng charging module. Ang negative wire ng charging module ikakabit sa coil ng relay at positive ng diode. Ang positive wire ng Type-C charger port ikakabit sa coil ng relay at negative ng diode.